Hi guys, welcome back. I know it's been a while. At ngayon, re-review tayo ng microphone. This is from Maono PD200X. Okay, so this is a podcasting mic. Ayan. Yan yung specs niya. Okay. So, unbox lang natin real quick. Manual. USB-C to USB, and then meron din siyang connector kasi pwede mo siya ikabit sa phone directly, or kung mga Type-C na yung mga laptops nyo and computers, you can connect it directly. And you also have this. Alright, that's good. And then meron siyang additional connector depende sa mount na paglalagyan nyo ng microphone. Right, then this is the microphone itself. Ayan, magaan lang siya. So, plastic made. Pero yung body mismo is metal. Then meron siyang foam cap which you can remove. Pero I prefer meron ito para maganda tignan. Ayan. So, again, this mic is sa top. So, dito ka dapat magsasalita, not here sa gilid. And, so, balik natin to. Okay. So, ngayon ikakabit natin sa boom arm natin. And, may kasama nga pala siyang boom arm. Yung binili kong model. Kabit lang natin. So, ayan siya. Pag nakakabit sa boom arm. Alright. So again, dual nga pala to. It's XLR or USB, and then LED button to change the colors. And then you also have monitoring dito. Okay. Another is meron din siyang mute button. And then meron siyang knob for your gain control. So again, wala siyang stopper. Dire-diretso lang siyang umiikot. Ayan. Pero digital siyang nagsa-stop. So, it will blink pagka nandun siya sa maximum tsaka sa minimum. Alright? Then, pag kinlik mo to, you have the option to adjust your monitor volume. Ayan. So, yun lang yung meron sa microphone. Now, let's test it na ikabit sa cellphone para marinig nyo kung ano yung audio quality niya. So, kabit natin ito. Type-C. And then we remove the USB. And ito, ikakabit ko na yung Type-C. Okay, so umilaw na yung microphone. That means it's already turned on. And so, on natin yung gain para marinig nyo ako. Then mute function. And lower the gain for the monitoring. And so, testing natin ng audio quality niya. You may hear unnecessary noises kasi nga hinahawakan ko yung shock mount niya and yung boom arm. But then, kapag ka naman nagre-record ka na or you're streaming already, hindi mo naman nahahawakan yung microphone mo. So, I'm currently 1 foot away from the microphone, directly speaking dito sa head. Alright? So, try natin i-lower yung gain. So, kung makikita nyo, humihina yung boses ko hanggang sa mawawala yan. Ayun, so nawala nga. And then yung mute button, so if I press this, hindi nyo na rin ako dapat maririnig. Okay, so yun yung function ng knob saka ng mute button. And then, itong RGB lights dyan sa likod, you can also click that to change the colors dito sa ring niya. So, hindi nagpapalit yung sa knob, dito lang sa ring. Yan, yung mga different colors niya. Okay. So, ilalapit ko sa bibig ko kung paano ako mag-record ng voice ko. So, I'm going to
distance myself from the microphone mga 3 inches away. Ayan, so now I'm speaking directly sa mic. And then, try natin i-lower yung gain. Ayan. So, I'm not sure kung ano yung boses na naririnig nyo. Pero I think malakas siya. Because I'm speaking directly dun sa microphone head. Okay? So ngayon, ito-testing na rin natin. Ikabit natin sa computer para malaman nyo kung ano yung audio niya. Alright? Okay guys, so ayun, nakakonect na yung Maono PD200X sa ating Mac Mini. Wait, ipapakita ko. Okay, ayan. So kung makikita nyo, nakakonect ako sa Type-C and nilagyan ko rin siya ng in-ear monitoring so that I can hear my voice while speaking through the microphone. Okay, so meron din pala siyang application na pwede mong i-download. Available din siya sa Windows and sa Mac. And so you can control your microphone using this interface. Okay? So let's say for example, gusto mo siyang i-mute. Alright, so pwede mo siyang i-mute using the interface rather than tapping the button here. Ayan. Kasi pagka ginalaw mo yung mga buttons dito sa microphone, you would hear it kasi nga it's sensitive. Ayan. Also, pag ginalaw mo yung gain, you can see umaangat din yung gain, bumababa. Ayan. Pag kinlik mo to, you'll be able to adjust the volume ng monitoring mo. Okay? Maximum natin yan. So, balik tayo sa gain. So, for me, I think sweet spot is yung 50 na gain. You can increase it, depends on how you want to use it. For me, ito na yung pinaka balance kasi I can actually hear my voice and then na-tone out niya yung mga noise sa labas. Alright? And ayan. So, dito meron tayong iba-ibang settings. Like, meron tayong original. So, ito yung original na voice ng Maono PD200X. And then, neutral. So, this is neutral. And then, deep. I think the deep is more on for podcasting. And legacy, so medyo balance siya ng parang feeling ko deep and original. So, naririnig mo pa rin yung lower notes and yung mga higher tones natin dito. You can also control the RGB. I can turn it off. Kita nyo nawala. Ayan. Pwede nyo ibayin yung kulay dito. It depends kung ano yung gusto nyo gawin. Increase the brightness. But for me, 100% brightness is too bright. Medyo nasisilaw na ako sa setup ko na to. Ayan, especially pagka ganitong kulay. So, tinatone down ko lang to the point na hindi na ako madidistract. Ayan. Pero kanina, I placed it all the way down para lang hindi din kayo madistract kung gaano kalakas yung ilaw. Kasi for me, this is acceptable. Pero para sa inyo, I can see the second screen here. Medyo lumiliwanag na. Ayan. Okay. Alright. So, pwede mo rin siyang i-advance. Ito naman yung advanced setting niya. So, flat yung equalizer. Ito naman more on higher pass filter. Presence boost. Kung ano man sila. Ayan. HPF and presence boost. Hindi ko alam yung mga ganitong terms. So, ayan lang siya. So, dito lang tayo sa EQ na flat. So, may limiter din siya which you can enable para kapag malakas yung boses mo masyado, pwede siyang mag-cut lang doon at hindi masyado mag-peak. And so, play around with it na lang. Pero for me, I just use the standard kasi I have OBS to tweak yung mga audio stuff na kailangan natin makita. So, currently ngayon, kung makikita nyo, yung OBS ko. Oops. Ayan. So, yung settings ko is like this. Ito yan. Ganyan na natin. Oops. Pwede ko pala i-drag out. Ay. Pwede nga. Oh. Ngayon ko na nakita yan. Anyway. So, ito yung external microphone. So, you can see ito yung
input ng microphone natin. And may mga filters ako nilagay dyan. Ay, properties tuloy. Filters. So, naglagay ako ng noise suppression, compressor, and limiter. Ayan. Hindi ko na ginalaw yung settings nila. So, when I added these filters, as is lang sila kung ano yung default setting nila. It's up to you kung gusto mo mag-tweak around dyan. Pero for me, acceptable na yung ganyang klaseng audio quality. So, right now, tanggalin natin sila isa-isa. Okay, so ito yung limiter, tatanggalin ko na. So, yung compressor na lang yung natira, tsaka noise suppression. And then, tatanggalin ko na ulit yung compressor. Ayan. Then, noise suppression, pag tinanggal ko to, medyo marami kayong maririnig na ingay. Okay? And, ayan. So, I think meron kayong ibang naririnig. Yeah. So, meron kang konting noise na makikita. Ayan, may mga dumadaan na mga tricycle. So, also, sobrang sensitive niya. Even yung voice mo, yung dila mo, maririnig niya. So, medyo pang ASMR siya. Ayan, so, tingnan natin pagka binuksan ko yung electric fan ko. Kasi normally, meron tayong electric fan sa gilid kasi mainit. Ayan. So, nagkaroon na siya ng noise. And, especially pagka nag-on na rin yung aircon, talagang maingay na yung background natin. So, if ito yung microphone na tingin mo na gagamitin mo without filters, ito yung audio quality niya. Yung raw lang. Try natin gawing original. So, ayan. Original to. So, you can probably hear a lot of noise. Mostly sa electric fan. Kasi, mga 2 feet away lang siya sa akin. Ayan, sorry. Umuubo ako. Ayan, so ito naman yung neutral. Ay, natural pa. Neutral tuloy. Ayan. Then deep. Alright. So, it's up to you kung ano yung gusto nyo gamitin. Pero for me, legacy or deep yung possible na gamitin ko. Ayan. So, yan. Gusto ko kasi mas narinig ko yung parang higher tones ng boses ko. And also, magkaroon din ng deeper voice. Para kahit paano. Parang ano tayo. Nagpa-podcast. Alright. So, ayun. Yun lang naman. So, ngayon, balik na natin yung mga filters natin para medyo tahimik. Iwan ko na yung electric fan na naka-open so that makikita nyo kung ano yung difference ng ano natin, ng audio natin pag nilagyan natin ng filters. Okay? One moment. So, noise suppression. Ayan. Compressor. And limiter. Alright. Ayan. So, ganyan na yung audio quality ko. Kapag nilagay ko na yung mga filters na yan. Okay? So, ayun. Yun lang naman. Kung nagustuhan nyo to, very quick lang na review for this microphone. So, kung nagustuhan nyo guys, please comment nyo sa baba kung ano pa yung mga accessories na gusto nyong i-check out ko. I-check out sa online. I'll be posting the link nga pala nitong microphone sa description box para if ever you're interested, check out their products. Maono is actually one of the affordable brands out there. Actually, I have this is the Maono Caster Lite. So, back in the day na nag-stream pa ako sa Kumu, I was using that sound card. Apparently, hindi ko siya pwedeng ikabit sa Maono Caster Lite kasi nga USB Type-C siya. And since yung mga ports niya is naka 3.5mm, so there's no ports na available para magamit ko itong microphone na to. Okay? But you can use this sa phone and also sa mga laptops nyo or sa computer nyo. So, depende kung saan nyo gusto gamitin. I'm not sure if it would work sa PS5. So, I'll probably check kung aandar din siya sa PS5. Sasabihan ko kayo, update ko kayo guys kapag umandar siya. So, at least pwede natin siyang i-direct sa PS5 if you want to have really good audio quality sa mismong console natin. Also, another thing pala na
na na-discover ko pala is yung, what do you call this? Monitoring. So, yung monitoring pala, akala ko dati, from the microphone lang, yung boses ko lang marinig. No. Pwede ka rin makarinig ng mga audio. So, let's say, open tayo ng YouTube. Ayan. And then, mag-play tayo ng audio. Ayan. Kung ano yung naririnig nyo ngayon, I can also hear that. Dito. Ayan, hinaan lang natin. So, ayan, naririnig ko din yung nandun sa mismong video na piniplay ko using this microphone. So, which is nice kasi nga parang I thought kailangan kong ikabit yung earphones ko sa computer ko and then I have a lot of cables going around sa table, which is not good. Wait lang, stop lang natin. So, ayun, umaandar naman pala siya. And yun lang naman. What else can I say? Yeah, I think this is a good deal for a budget-friendly na podcasting mic or streaming mic if you want, kung anong gusto nyong gawin dito. Even for calls lang, kung gusto nyong magbida-bida sa mga calls nyo with a really nice microphone, this could do the job for you. Okay? So, ayun lang. Very quick lang naman. So, ayun guys. Thank you for watching and comment, like, and subscribe. Bye-bye. Next time ulit.